Open mo na. Let's open first. This one is Kanino galing mo na? Ninong Michael. And this Unbox mo na. what is this? Oh, a pool table. Akin na. It's kinda hard to. And this. Wow. Please like yung plastic. Nakatali eh. Akin na. Ha? Wow! Galing mo. Warning. Babasahin mo yung warning. Warning. Chocolate sorry. Under 3 years. But I am not at 3 years old. Why do you call me 3 years old? Ganyan pang ganyan. Kasi yung bola yan. Alisin mo na. Oh. Kunin mo yung pangtira. Ako nga. Pakita ko sa'yo. Hindi, ganyan. Masyadong nailalo ko pala, nailalo. Wait. Oh, tingnan mo ha. Nga. Siyempre hindi na shoot. Dapat highlight. Ganito. May pagkasin. Ay! Nalakasan ko. Gagano mo yung kamay mo, tapos dito yung stick. Yan. Uy! Ano man? Yan, ganyan. Sabi mo kasi sinasandok na. Wait. Scratch ka na. Oh, wala. Scratch ka na. Doon sa kabila. Nakulakot pa ako kumuha. Kamulat kong ipahin na siya. Scratch ka na. Scratch tawag doon, di ba? Lumilipat dito. Bata pa kasi ako, hindi pa ako nakakalaro niya. Scratch?